Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live sa mga nangita diha og talagsaon kuno nga kasinatian ni ay cafe sa Bacolod City nga mga lungon kuno mga kapuso ang makita nimo ini gawas pa sa maanindot kay nila og mga lamian nga mga pagkaon nga ilang gidalit sa ilang mga bisita. Kuyaw sa nga ideya mga kapuso, magpakisayo ta gikan sa tag-iya ning maong negosyo si Brial C. Good morning, Sir Brial. Welcome sa programa. How are you this morning, sir? Good morning. Ayos lang. Ikaw, ayos ka rin? Yes, sir. We're good. Thank you so much. Kumusta ang negosyo, sir, despite the pandemic? Ngayon kasi nasa GCQ kami ulit. So parang medyo mahina yung business ngayon. Ba't nyo naisipan ang ganito klaseng konsepto, sir? Ganitong ambience sa inyong cafe business? Kasi yung may family business kami, yung funeral business, nasa Bago City. So wala kaming office dito sa Bacolod. Napag-isipan ng parents ko na magtayo ng office malapit sa ospital. Tapos, sa sobrang lawak ng space ng nakita nilang pwesto, dahil merig din ako sa kape, napag-isipan ko na magtayo ng coffee shop sa tabi ng office ng funeral parlor namin. So dahil yung sa amin, kami yung gumagawa ng kabaong namin, may mga panday kami. Napag-isipan ko na yung habang ginagawa yung kabaong, why not gawin kong upuan para maging kakaiba. Ano naman, sir, ang naging reaksyon ng inyong mga customers nung makita nila itong makabaong sa loob ng cafe nyo? Actually, mix yung reaction nila. Pero pag yung mga matatanda, talagang takot. Yung iba halos ayaw umupo. Pero yung mga millennials, yung mga taong naghahanap ng kakaibang experience, kakaibang coffee shop, kasi kapag ikaw mahilig kang magkape, halos the same lang yung concept ng coffee shop. Ano naman, sir, ang specialty? Anong siniserve nyo sa inyong cafe? Nagsiserve kami ng beer, pagkain. Example ng mga pagkain namin, wings, buffalo wings, fries. To cap this off, anong mensahe mo sa ating mga viewers this morning? Try niyong puntahan yung coffee shop ko kasi hindi lahat ng kakaiba masama. Try niyo ring subukan yung kakaiba kasi experience din yun. Unique talaga na pwedeng balikan mo, Sir Brian. Maraming salamat. Thank you so much for joining us this morning. Pag-share sa imong konsepto talagsaong ideya sa inyong negosyo diha sa Bacolod City, mga kapuso, si Brial C. Salamat, Sir Brial. Thank you.